Kumusta mga Repa Peeps? Sa video ko ngayon guys, i-share ko sa inyo kung ano-ano nga ba mga ginagawa ng bagong sampang crew sa unang araw niya sa barko. Kailangan mo lang maghanda ng ballpen, notebook, pwede na rin ng cellphone para mabidyohan mo at mapicturan lahat ng mga ita-turnover o handover sa'yo. Ako ay isang electrotechnical officer, ETO, o yung tinatawag na LECI sa barko. So, ang itin-turnover sa akin ay lahat ng mga machineries, electrical equipments, lahat ng mga defect na may relate sa electrical. Pero namang ibang electrotechnical officer na pabalik-balik na lang sa kanilang barko, so minsan hindi na sila nire-require na mag-handover o turnover. Usually ang nag-handover turnover at minsan pinapasama pa sa isang biyahe ay yung mga bago lang na electrician o bagong crew sa kanilang barko. Hindi naman talaga kagad natin maaalala o mamememorize lahat ng mga sinasabi sa atin na turnover. So kaya kailangan natin ng notebook para isulat natin, videohan o picturean para in future meron tayong history na pagbabatayan. Huwag nating i-justify ang mga outcoming crew kung sakali man na hindi nila na-rectify ang mga trouble. Maaaring wala lang spare kaya hindi nila ito nagawa. Dahil tayo na ang new crew o incoming crew, so tayo na ang responsible sa mga trouble, sa mga maintenance ng mga machineries, electrical equipments. Dahil 3 years old pa lang itong barkong nasampahan ko, mga bago pa mga equipment, mga machineries, so ang required lang talaga dito ay talagang tutok na maintenance. Huwag pabayaan ng mga troubles, mga leaky, mga corroded na mga equipments. So para tumagal pa ang barko ng mas mahaba, isulat natin, videohan or picturean lahat ng mga parameters, set point at pati na rin ang mga password ng mga electrical equipment para in future meron tayong reference sa ating mga trouble. At tandaan din natin ang mga tips and tricks na ibibigay sa atin ng outcoming crew dahil sila ay may experience na sa barkong ito. Kahit matagal na tayo sa larangan ng pagbabarko, iba-iba pa rin ang mga equipments at ang mga electrical equipments sa bagong upgrade na barko. So, dapat tayo lagi nagbabasa ng mga manuals at lagi natin binabasa ang mga history ng mga troubles ng dating crew. Tandaan din natin ang mga daily routine na ginagawa ng outcoming crew katulad ng NGPS, ICCP, shop grounding, pag-check ng ating mga river, pag-check ng ating mga lightings, at ang pinaka-importante ay ang Saturday weekly routine safety check tulad ng fire alarm, smoke detector, ng hypermist, ng pag-testing ng lifeboat, rescue boat, ng mga batteries, ng mga emergency light, emergency generator. Check din natin yung mga radio, mga equipment, kung may mga nag-loose, or check din natin lahat ng mga electrical machineries natin related sa electrical equipment na CO2, exhaust pan. Check natin din ang oxygen meter sa loob ng CO2 room kung accurate pa ba ito or kung need na i-calibrate. Linisan din natin ang ating mga filters, ang ating chine-check din natin ang cargo hold, smoke detector, kung function well, kung gumagana ba kada detector. Tandaan din natin yung mga parameters ng ating provision repair, kung tama ba ang set point ng temperature, kung nag-icing ba, check yung mga history ng mga trouble, history ng kanyang maintenance ng ating aircon. Check natin ang mga history ng mga troubles and maintenance sa mga spare. Tandaan natin ang spare ng bawat machineries, kung lahat ba ay updated or kung need na i-request or i-update or i-follow up sa opisina yung mga pending request, dahil napaka-importante na dapat meron tayong spare sa barko. Importante din na malaman natin yung mga quarterly safety check inspection ng mga safety limit switch katulad ng sa main engine. Marami tayong mga sensors and limit switch na dapat matesting sa ating main engine katulad na ng fuel leak, level oil, alarm, tuwal ng mga settling o service tank, high or low level alarms. Alamin din natin ang mga location ng mga sensors. Alamin din natin na kung paano ang procedure ng pagte-testing sa main engine emergency or local control. Napakahalaga ng pagte-take down notes, pag-take ng video at pag-take ng photo ng mga tina-turnover sa atin. Pero ang pinaka-importante sa lahat ay ang magtanong. Lalo na kung bago lang sa ating paningin o bago lang sa ating experience ang isang machineries, dapat lagi tayong merong mga baong tanong sa outcoming crew.
Dahil yung mga tanong na yun ay may kaakibat na tamang kasagutan. Dahil once na ang pumirma ka na sa handover notes at napirma mo, ibig sabihin lahat ng responsibility ay nasa sayo na. Kaya kung hindi mo ito natanong sa outcoming crew, ay malaki nga kawalan sa iyong mga idea in future sa mga troubles na darating sa iyo. So napaka-importante na lagi tayong magtanong. Itanong natin yung mga bagong nakikita natin, yung mga troubles, mga history. Itanong natin lahat, lalo na sa portal, sa computer, paano magtara ng rest hour, paano maglagay ng mga daily work done, paano maglagay ng yung mga preventive maintenance, quarterly, yearly, weekly, daily routine. Alamin din natin yung mga forms na dapat nating pilapan sa mga bridge, sa engine control room, mga forms na lagi niyang pinipilapan. Disclaimer lang po, lahat po na nakapalub sa video ito ay based lang sa aking experience. So kung meron kayo napansin o napunan na wala, kulang, ay feel free to message us. At iba-iba kasi ang approach ng iba-ibang crew at iba-ibang personality sa barko.